talaga sa Mindoro? Opo, sa Mindoro. Lahat ng content mo? Sa Mindoro po. Doon mo ginagawa. Oo. May wifi kayo doon? Nung una po, wala, nakadata lang kami. Tapos nandun lang po kami sa may tabing kalsada, doon kami naghintay. Tapos bigla ka po mawawalan ng load. Parang, ay, paano na upload? Ganun po. Kasi po yung lugar po namin hindi siya abot ng wifi. Tapos nagkameron naman na sa, buti naman. May wifi na sa inyo? Opo, nagkameron naman ng wifi. Ay di, doon po nakakapag-upload na. So para mag-upload ka ng content, Mapunta pa po kami doon sa malayo, sa may signal. Kasi wala talaga doon sa amin. Kahit data, ang bagal, wala. nananawagan tayo. So, kaya naman yun. Beke naman. Lagyan naman ng wifi para tuloy-tuloy ang pag-upload ng mga content ni Kamangyan. Pero ang tawag sa'yo talaga, sa bahay. Sa amin po. Ay, Akala ko Kamangyan din tawag sa'yo ng nanay mo. Kamangyan, halika na dito. Hindi, ayan, ang tawag sa'yo ng nanay mo. ganda. Hindi nga, ganda. Ay, yun po yung pinalayo sa akin, Oo, nakakasura. hindi maganda. Hindi po, sabi ng mga kapitbahay namin na mga kaidaran ko nung bata po, sabi dun sa nanay niya, bakit ganda yung tawag niyan? Hindi naman siya maganda. Hindi nga. Kasi siya, opo. Parang grabe. si nanay, syempre, tulog ko. Ang galit na galit. So, tawag sa'yo sa bahay, ganda. Opo. Ano baga nga yung tawag sa akin? Parang nining lang. So yun Ano po. yung- Pero yung palayo ko po, yun po. Anong Ate tawag Glenda sa'yo po. ng mga kaibigan mo? Diday na po. Parang ayaw nila ng Ang dami ganda. mo palang pangalan. Kaya medyo Ganda, nakakalito. Diday, Kamangyan. Ayaw nila. Pero Mercedes Lasak Mercedes, si talaga. tatay ho ang may gusto niyan. Kasi yung Maria Mercedes. Hindi nga. Opo. Dahil kay parang- Maria Mercedes? Opo, parang giliw na giliw siya panonood. No, naabangan niya talaga. Tapos sabi niya, once na magkaroon ako ng anak na babae, ang pangalan pa, Maria Mercedes Concepcion Elasak ang ipapangalan ko. Buti nakalimutan yung iba, hindi ka siya sa papel. So yun po. Yun sana Pala ang Mercedes, ang dahil kay Talia. Opo. Ay, iba mga kapatid mo. Ay, galing din po sa artista, Julina Lasak. Ay, yung isa lang po. Julina pa. Parang siguro pag Ito na. nagkaanak pa silang ito, Nina. Hindi, ikaw na yan. Pag nagkaanak ka, Tony mo Ay, na lang. alawan Ah, kaya. talaga, Opo. Julina? Julina. O kasi sikat na sikat si Oo, Julina. Julina. Okay, okay. Pero paano nagsimula yung paggawa mo ng content? Bata pa po ako, mahilig na talaga akong magkuting-ting, mag-cellphone. Tapos syempre, nung first year college na, napapanood ko na yan sa Nakong TV. Yan. Parang sabi ko, alam, parang masaya maggawa ng content. Pero parang gusto ko lang mag-video-video. first year college ka, pinapanood mo si Kong TV. Opo. Parang nagsimula parang din sila noon. Parang, syempre, ay, pwede pa lang magsimula kahit ganun lang kasimple. Parang hindi na, kahit hindi ka sobrang bongga. Parang kahit mahirap ka lang, kaya pwede pala. So, kaya nag-video-video ako noon. Tapos, na-delete pa nun yung account ko. Tapos, alam niyo, sobrang parang na-depress pa ako. Pero 100 subscribers lang yun. 100 subscribers. Na-depress, Siguro, okay. Na-depress sa 100 subscribers. Okay, Oo, okay. siguro hindi ko pa nun time. Tapos biglang nag-pandemic. Ano na yon, third year college na po ako. Mm. Tapos syempre, bawal lumabas. Naka-online lang lahat, ganyan. Tapos yung kuya ko, nanganak kasi yung asawa niya nun, naabutan ng lockdown sa Mindoro. Syempre, wala kami maulam, napunta lang kami sa bukid, nangingisda, gayaan. Tapos, sabi ni kuya, Ning, i-vlog mo to. Feeling ko kasi ay para ka talaga sa pag-vlog. Oh, para ka talaga sa pag-vlog. Sabi ko, ay, ayoko naman. Ay, nakahuli ng Nagpakyut ka pa ng konti. Oo, Okay. parang pabebe ka. Oo. Pero sabi niya nun, pag nandun kami sa Marikina, gustong-gusto ko inapanood yung sa probinsya. Buhay probinsya. Opo, buhay Ako din natutuwa probinsya. ako sa ganun. So, yun po. Nagpunta lang ako doon sa kwarto, tapos nalagay ko lang dyan yung camera, tapos doon ko sinabi na, bakit inasabi? Ito ba? Ang cute. Ilang taong ka lang yan? Anong taon mag ako niyan? Basta po inasabi ko na bakit ang mga taga Mindoro ay inasabi na may buntot. Kasi nga, mangyan. Kunyari, napunta kami ng Manila, sabi na, taga Mindoro ka, ay mangyan ka. Ay, may buntot ka? Ayun. Parang, Bakit nga daw ganun? May hindi, buntot. inasabi-sabi lang naman po, pero hindi naman tunay at wala naman din. Buntot. Buntot. Opo. Basta yun ang inasabi nila, may buntot daw ang Yun mga ang mangyan. tingin. Opo. Or parang inaasar lang nila Opo. ganun. Ay, kaya ako, parang, wala naman kaming buntot. Tapos yun pala, ang daming nakarelate ng mga taga Mindoro. Bakit nga ganun ang inasabi? Tapos yun na, doon na po nagsimula. Paano mo napansin na parang, uy, dumadami na pala ang nanonood sa akin? Di ka ho, dati pag kunyari mga 100 views lang, sabi ko, viral. 100 pag umabot ng 500, feeling ko, sobrang dami nanonood. Sobrang Parang sikat mo na, ganun, 500 na tao parang, na Oh yun. my God, baka may magpa-picture niya sa labas. Tapos, nung sa buntot na yun, parang ang dami, nag 1,000. Siyempre, sobrang laki na agad, 1,000, ganyan. Tapos, parang matulog na ako noon, nag 70,000 views. Siyempre, yun sa amin kami, oh my God, ganyan, ganyan na. Oo. Yan, unti-unti na parang sabi ko,
ay, try ko nga gumawa pa ng video kung baka yun ay tsambalaang eh. Try ko na gumawa ulit ng video. Tapos, andun pa din sila. Nag-comment pa din, na-share pa rin nila. Nagka-interest na sila. Opo, tapos yun na. Parang mga comment doon ay may bago na akong aso baybayan. Alam mo? Artista. So, yun po. Gusto mo pa mag-artista ng bata? Gusto kong mag-PBB. Hindi nga. Gusto mo pala mag-PBB kasi gusto mo mag-artista. Opo, gusto Sino ba mga ko. iniidolo mong artista noon? Ang naabutan ko po kasi noon, sina Ma'am Melay. Napanood ko, sabi ko, 2010. diga jolly-jolly, ganyan-ganyan. Sabi ko, Uy, si Jason taga Mindoro. Yun po, taga Mindoro po siya. Hindi, sobrang sikat ni Jason pag umuwi Ay, sa Mindoro. opo, parang pag nanimay pa siya, andyan si Ma'am Melay. Saan? Parang, Punta kayo? saan? Hindi nga namin nakikita. So, yun po. Talaga. Oo, alam ko si Jason taga Mindoro. So, yung pala, gusto mo rin pala mag-artista. Mhm. Eh di, ang galing kasi nakahanap ka ng platform na pwede ka magpakatotoo. Kasi di ba yun ang ginagawa sa PBB, magpakatotoo ka. So, yun ang ginagawa mo sa mga content mo. Ano yung pinaka-paborito mong ginawang content para sa'yo? Yung pag napunta po kami ng bukid, kasama po si tatay. Kasi yun na po yung parang pinakang banding namin. Yung mga ganyan. Opo, mga dalag Hinuli po mo? yan. Dalag? Oo, yung mga ganyan. Yan, kinakain nyo yan, Yan, pagka opo. hinuli nyo. Masarap po yan. Yan, ganyan. Ano na ang mga naipundar dahil sa pagkukontent? Akala mo naman napaka... Pero ang laking achievement yun ha, para sa Sobra. isang 24-year-old. Opo, kasi before Diba? ay parang, sabi ko pa nga pag ako unang nagsahod, gusto ko mapupunta kay nanay, kay tatay. Tapos, nung una, akala mo naman sobrang, syempre, maliit-liit pa nun. Ang una kong ginawa ay pinaayos namin yun sa may likod. Kasi yung likod ho namin ay parang lupa-lupa siya. So, pag nag-aulan, nagaputik. Sabi na, gusto ni nanay na Semento. mapasemento. So, doon Yun ang una mo. Tapos, So pag nakikita mo yung semento, yun talaga naisip mo, ito yung una kong sweldo! salamat siya dyan. Ay, semento! Yun, diba? Eh di tuwan-tuwa ka na nakikita mo na ang laki ng naitutulong mo na rin sa pamilya. Oo, nakakapunta kami sa mga restaurant. Dati, hindi talaga. Parang gahintay pa kami ng mga kamag-anak na mauwi o kaya may mag-invite sa amin. Para makakain sa labas. Opo, kasi wala talaga. Kasi nga kami nun parang, nung bata pa kami, ang ulam lang namin ay yung tubig asin. Yun po. Pero masarap nung bata pa kami. Tubig, asin? Opo, Tas masarap kanin? yun. Opo. Pag may kanin ay okay na. Swerte na kami nun. Kasi may kanin. Kasi yung iba wala talaga. Yun, So ang pagkain mo ay tubig na may asin. pinakang ulam na namin ay tubig at asin. Para siyang lugaw na. Pero masarap. Masarap siya. Tapos yung toyo asin, mantika sa kanin. Ang sobrang sarap kaya. Opo. Tapos Hindi yung... kasi pagka yun ang nakagis na mo, hindi mo alam yung ibang bagay. Opo. May isip mo na, masarap na yun. Mhm. Di ba? Oo. Malalaman mo lang naman na, may iba palang mga ulam pag na-expose ka na eh. Pero pag ito lang yung nakita mo, akala mo ito lang talaga ang normal na pagkain ng tao. So, yun dati ang buhay ninyo. Tapos ngayon, talaga nga hindi naman. Pero ano yung pinakamasayang moment para sa'yo? Para sa pamilya mo na nagawa mo? Yung kay tatay po na parang hindi na niya kailangang mangutang pag yan sa bukid. Kasi nagabukid po si tatay. Parang dati nun, kunyari, gagaanihan na ho. Yung aanihin niya doon, apang bayad niya lang sa utang. Kasi yung pinampuhunan niya doon sa bukid, galing lang din sa utang. So ngayon parang hindi na akong umani na parang kanya na yun, ganyan. Tapos ang pinakang nakakatuwa doon parang inapagyabang ka na niya pag nasa inuman. Ikaw na yung Pag buka. inuman. Okay. Hindi po, pag Oo. ikaw na yung parang proud na proud siyang ikwento sa mga kainuman niya na. Naririnig mo. Anong kinakwento niya? Ayun si Mercedes ay mabili ng ganda. Proud na proud siya na may anak siya na gano'n. Na nakakapundar na para sa pamilya. Yun ang pinaka-rewarding na pakiramdam na mapasaya mo yung pamilya mo. Kasi kung para sa sarili mo lang, minsan okay, masaya ka. Pero pag nakita mo ang masaya yung pamilya mo, dahil dun sa ginawa mo, mas iba yung feeling, di ba? Pero syempre, dahil naging public ka na, public figure, hindi maaalis yung mga controversy pag nagiging public figure, di ba? Ikwento mo nga, kasi never mong in-address yan. Never po. Kasi ang daming mga nagsasabi, naka-live daw, na nakalimutan daw i-off, tapos yung iba inasadya daw. Ganun po yung mga inasabi para dumami ang views. Sinadya niya yan, ganyan-ganyan. Yun po yung mga inasabi nila. Nung Pero sinasabi yun, naiyak ka. Parang, hindi naman yun ang tunay. Ito ang tunay. Hindi yun ang tunay. Siyang tunay. Anong tunay? Ganito po kasi, nag-promote ka po. Ay, Naga-promote, for the opo, promote. Okay. Nag-promote. So, syempre, dahil nga ang dami naming inagawa, parang,
nanghihinayang ka na dun sa oras. So, syempre, isasabay mo na siya dun sa pagliligo kasi nga, Talagang sinabay sa pagligo. Real time to, hindi ito, tunay. hindi ito parang gawa-gawa lang. Naligo Opo, talaga siya. naligo na po talaga ako noon. Tapos nakita ko, ay siya, August 28 po kasi noon. August 28 yun. Dito Naalala na. namin. Opo, August 28. Blow by blow ito. Opo, Oo. August 28, katapusan na. Kailangan matapos na yung mga dapat May commitment tapusin. kasi siya. Opo. May nagpa-post para sa'yo, di ba? So, kailangan nang matapos yan bago mag-September. Tapos, sabi ko, ay siya, malapit na pala. Ay, sabay ko na rin sa... Kasi hindi naman po yun yung first time na nag-promote ako ng shampoo na nakaganon. Inagawa ko siya lagi. Ginagawa mo talaga lagi. Opo, inagawa ko siya. Tapos, So, nakahubad ka talaga lagi. ay, ganun lang ako pag Ay, ganun naman talagang maligo. Ano bang gusto nyo? So, yun po. Jacket, sa akin, maligo. Okay. Parang sa akin, okay lang naman kasi nga ako naman po yung ga-edit. Okay. Parang Siya ang wala mag-edit. Wala namang Okay. ibang makakakita. Tapos, Oo. ngayon, upload ko na. Natapos na, upload na. So, mga 10 PM po noon. Teka, saan ka nag-edit sa phone? Pag mga ganun po, dun po mismo sa phone po. Ah, Pero pag galing. mga vlog-vlog po sa laptop na po. Wow. Ang kala mo naman sila ka dyan. Ang galing So, yun talaga. po. So, parang, Galing mo ikaw rin nag-edit. Opo. So, 10 PM, upload ko na siya. Ngayon, nag-brown out. Kala ko, pero na-edit ko na po yun. Na-edit na. Na-edit ko na, ha? Natanggal na yung Opo, nakakita wala yung na yun. labas. Na-play ko Oo, po yun. na-edit na. Ito lang ang kita Opo, dapat ina-play ko talaga. na yun ng ilang beses bago i-upload. Ba't ko naman na-upload ng kita yung ano? Bakit namang i-upload Kaya kasi? nga. Okay. Go. Tapos ngayon, nag-brown out. Natulog na po ako noon. So, akala ko Natulog. ay na-upload na. So, okay na. Tapos mga madaling araw, syempre parang naiihi-ihi kapag madaling araw. So, umihi ka niyan. Tapos sabi ko, ay, tingnan ko pala kung okay. Syempre, natingnan mo rin yung views noon, kung na-upload na pati. Sabi ko, hindi pala na-upload. So, ang nakalagay doon sa taas ay retry. Sa Okay. TikTok ko po mismo inedit kasi yun. Pwede kasi kayo doon mag-cut. Sa TikTok? Opo, pwede po yun, mag-cut kayo doon. Tapos, nung pinindot ko yung retry, data na po yung gamit ko noon kasi nga Wala nang wifi, brown Opo. out. Retry, tapos nilagay ko na sa ilalim, tapos matulog na. Parang may nabulong sa'yo na, i-check mo yung phone mo. So, parang mga 5 minutes pa siguro po yun na 5 minutes lang ang... 5 minutes. Pero, ang pagtingin ko, ay sige nga, tingnan ko kasi parang, May nagsabi talaga, may Oo, nagbulong-bulong. parang, I-check mo "Hoy, yung phone mo. i-check mo yung phone mo. Mali ang na-edit. Tapos ngayon, chinek ko. Ngayon, okay. Go. Chinek ko, may nag-comment, ay 400 views lang po yun, di man 400,000, 400 na tao ang nakakita. Nakakita. Tapos, Pagkita mo, may nag-comment po muna. Sabi ko, may nag-comment agad, maagang-aga pa. Tapos sabi niya, hala, gising siya ng 4 a.m. opo, sabi ko, ate, hindi ka na-edit. Sabi ko, tapos, ginanon ko na agad para makita ko kung saan, kasi alam ko na kung saan part yun. Sabi ko, dinilit ko na agad. Ano yung nakita mo? Nakita ko yung katawan ko. Sabi ko, Nag-upload ka ng sarili mong video. Opo, syempre. Yung iba sila ang nabibiktima, pero ito talagang siya na ang Opo. nag-upload ng... Oo, nakahubad. syempre sanay ako na parang laging naka-jacket, balot na balot po lagi pag nag-vlog, tapos sa isang iglap buong katawan nakita. So ngayon, Uy, hindi ka na makakatulog nun. Parang uminit yung tenga mo Opo, na parang so, hindi mo na alam ang gagawin mo. So ngayon, aligaga ka na kasi parang, ang una kong sinabihan nun ay yung boyfriend, Tuwing pa sa boyfriend niya. Oo. Nandito kasi ang boyfriend niya. Hindi ko kasi nila alam. Dapat kasi sa boyfriend lang ipapakita Opo. yun. So, hindi hindi pa din niya nakikita. Ay, hindi pa rin nakikita. So, Okay. ngayon, sabi ko, may na-upload na ako. Sabi, Umiyak ka na. parang naano pa lang po ako. Parang, Hindi ka pa umiyak na. sa sobrang aligaga mo pala, kahit gusto mong umiyak, hindi natulo yung luha mo. Pwede pala yun. So, Hindi mo alam kung iiyak ka o opo, na maninervyos ka, sa sobrang manginginig ka. kaba mo na, sabi ko, may na-upload ako. Ano na-upload mo? Yung katawan ko nakita. Saan? Sabi ko, syempre hindi ko naman mapakita kasi nabura na nga. Ilang views, ganyan. Ang ina-expect ko pa nga na kinabukasan, yan nakalat na agad. Pero sabi niya nun, hindi natin alam kung kailan, pero possible na may nakapag-save niyan. Ihanda mo yung sarili mo. Sabi ng boyfriend mo. Opo. So, buong maghapon, nag-search na nga ako nun sa TikTok. Ah, Kamangyan sinearch mo na. viral. Gumanong ka na? Nag-search na ako ng ganun. Siyempre, nakakabahan ka, kamangyan, nakaubad. So, gayon. Ina-search ko na, ay, wala pang nalabas. Salamat. Oo, Opo, wala.
August, September, October, So, wala. akala mo okay Sabi na? ko ay, October pa nga po, parang nagkita-kita pa kami na kuya. Tapos may napag-usapan ng mga issue. Tapos sabi ko, alam nyo, gamuntik na rin ako magkaroon ng issue. Sabi ko ganyan, sabi, alin yan? Ay, nakapag-upload ako na nakahubad. Buti walang nag-save, sabi ko pa nun. Buti, kasi nga, ilang buwan na walang nakapag-save, walang nag-post. Oh, ang babait na mga tao. Parang Oo. ganyan-ganyan Oo, pa oo, ako. oo. November 1. Naku, araw Naku ng patay. Opo, may nang-blackmail sa'min. Ang haba ng message niya. Naku. Tapos sabi niya, Saan ka message? Email? sa Messenger po, pero dami account ang gamit. Naku. Sabi niya, kapalit ng 50,000, hindi ko ilalabas yung video. Kung ganun-ganun pa siya. Basta sobrang haba. So ako nun, alam ko na agad kasi wala namang ibang video akong ina-upload. Kinabahan ka na. Kinabahan ako nun. Tapos sinabi ko na naman sa kanya, Sa boyfriend mo? ko, sabi ko ay, alam, message. So, ang sinabihan, sabi niya, gusto mo humingi tayo ng tulong kay na ate, kay na kuya? Kasi pulis po yung kapatid niya. Okay, okay. Sabi niya, pumunta kayo ng Kalapan. So, malaylay po yun sa amin, mga 1 to 2 hours ang biyahe. Pumunta kayo dun sa cybercrime kung ano yung matutulong. Hindi ko pa po na-replyan. Kasi nga, baka mamali ako ng reply, mapasama palalo. November 1, November 2, hindi pa po kami nakapunta. November 3 kami nagpunta doon na ganito, ganyan ang gagawin. Ito yung tatanungin mo sa kanya. Parang pwede siyang mahuli. November 3, November 4, parang walang, chinat ko na, anong video, kailangan palang malaman muna kung ano yung video na inatukoy niya. Anong video tinutukoy mo, wala kasi akong idea. November 4, wala, sabi ko, ay siguro tinamad na siya, ganyan-ganyan. Siguro ay biglang, ay mabait naman yan si Kamangyan, kala ko ganun-ganun pang isip, mabait naman yan, sige wag na, parang Konsensya. nakonsensya. Oh. November 5, Alam namin talaga ang mga date. Okay. Opo, talagang, ay syempre, Ay, syempre, talaga. Okay. Hindi pa po akong una nakaalam. Oh. Yung boyfriend ko na naman, sabi niya, may nag-chat sa kanya na, yung teacher niya, aware ka ba na may kumakalat na video yung girlfriend mo? Oh. Sabi ko, Ayan na. parang yan na yun. Diyos ko po, sabi ko, So, in-upload na? tanong mo kung anong video. Tapos pagka-send, yun na. Sabi ko, yan na nga yun. Tapos hanggang sa, ang dami na nag-message sa akin ng mga kakalala ko, hala, na-delete mo na ba yung video mo? Uy, may hindi ka na-edit. Parang ang dami, ganyan-ganyan na lahat. Tapos sa, buong Oriental Mindoro sa probinsya namin, kumalat. Hindi po siya pinost. Nagkalat siya sa mga GC-GC. Siyempre, ako kala mo ay investigate. Saan ang galing? Saan ang galing? Para kala ko kasi isang tao lang yung nagpapakalat. Saan ang galing? Saan ang galing? Wala na, hindi mo na matrace. Hanggang sa nag-end siya doon sa isang estudyante na taga Oriental Mindoro na yun pala po, merong mga GC na andun yung mga bastos ng video, napasama yung video ko doon. Napasama yung video ko doon at dahil nga taga Oriental Mindoro siya, huy, si Kamangyan, kita yung mga pre. Yan, sinend na. Hanggang sa nagpasa-pasa na siya. Ang galing mo, trace mo kung sino ang nagpakalat. Opo, yun, hanggang sa nagkalat-kalat na siya. Tapos, yun na, buong Oriental Mindoro. Tapos, akala ko nun ay parang, syempre, kababayan, baka naman, parang papagtanggol ko. Pero, karamihan sa kanila, ba't si Kamangyan, nag-Viva Max na. Parang ganun, parang doon ako na, ay, Inusgahan ka na. opo, ang dami na, parang, ba't nagawa pa niya yan, ay, yung parang ganun po, ba't kailangan Nahusgahan ka. magubad, ang dami na, Naku, paano mo hinandle yan? siyempre yung family ko po, parang sabi ko nga nun, parang hindi ko naman siya talaga kaya na mag-isa. So, buti andyan sila. Tapos, alam niyo ba po, diga November 5 nag-boom. Nag-boom, okay. Ito na talaga yung boom na boom. Nagkakalat-kalat na. November 6, nagpunta pa ho kami nun ng Bahay Kanlungan. Yung Bahay Kanlungan, andun yung mga batang na-rape. Parang magatulong po kami doon. Okay, so November 5, sumabog yung video, pero November 6, nakaschedule ka talagang pumunta sa Bahay Opo, Kanlungan. parang Ang Bahay Kanlungan ay lugar na mga batang batang na-abuse, na-molestya, na-rape, hindi ba? Mhm. So, tinuloy mo pa rin yung November 6. po, parang tinanong pa nga nila ako, kaya mo pa? Ate, kasi syempre, yung mga tao dyan, parang paglabas mo pa lang, Husgahan parang ka ang na. tingin ko agad, Naka-x-ray. parang, oh my God. Tapos, Mm. sabi niya, katuloy pa rin. Sabi ko, gusto ko silang makita. Tapos parang siguro way na rin yun ni Lord na parang nasabi niya na huwag kang mag-alala, dadalhin kita dun sa lugar na mafe-feel mo na yung problema mo sobrang liit lang. Totoo yan. Pagpunta ko dun, grabe, paano nila nagagawang tumawa? Parang nanliit ako dun sa problema ko, na parang, grabe, parang ang kapal naman ng mukha ko kung apakadibdibin ko yun. Ito nga, mga bata, Sila na yung parang, opo, na possible na hindi na matuloy yung mga pangarap nila nang dahil dun.
Ako, hindi naman ako na nakita lang nila yung katawan ko, hindi naman nila na okay naman ako. Hindi ka na-abuse physically. Opo. You were abused, well, in the Opo, internet, yun oo, po. by the video. Pero Parang ito, na-meet mo yung mga bata Mhm. na talagang tumaan sa rape, molestia, physical abuse. Tapos nung andun ako, parang kumanta pa sila nun na yung kay Yeng yung salamat. Parang may yung lyrics dun ay, para sa'yo ako ilalaban. Naiyak na ako nun, parang ang galing naman nila. Tapos Ang galing naman ni Lord. Opo, ang Kung galing. paano kanya kinomfort. Opo, tapos nung paalis na ako nun, hinag ako ng mga bata. Tapos na hindi nila alam na may napagdaanan ako. Hinag nila ako, parang hindi na to yung mga bata, parang si Lord na siguro yung ngayon. Sabi. Alam mo, totoo yan. Minsan kasi pag dumadaan tayo sa isang problema, akala natin pinagbagsakan na tayo ng langit at lupa, tayo na ang may pinakamalaking problema sa buong mundo. Hindi na natin alam kung paano malalagpasan to. Kasi kapag binuksan mo yung isip mo, na-meet mo yung mga tao, mas grabe pala ang pinagdadaanan sa'yo pero nakangiti. Opo, grabe. Makukonsensya ka, maiisip mo na kung sila Kaya nila. na mas malaki ang problema nila at mas masakit ang nangyari sa kanila na kaya nila, paano pa ako? Parang nabigyan ka ng lakas ng loob, ano? Sobrang mahalaga pala talaga ng support system. Hindi porket, kunyari, tumatawa-tawa ang tao ay okay na siya, na wala na siyang problema. Pero ako nun, sabi ko nga, yung ipa-feel pa lang sa akin ng family ko na nag-act sila na normal, na parang walang problema. Yun yung sobrang laking tulong na nung kaya nilang tumingin sa mata mo, nang wala ate, parang ako, so parang gano'n, wala pala talaga, parang maliit lang yung problema. Tapos sabi sa akin ng kapatid ko, alam mo ate, ang daming nagapasa sa akin ng video, pero hindi ko pinanood. Kasi nire-respect kita. Parang, parang, buti ka pa, hindi mo napanood. Pero ang galing, importante talaga pag dumadaan ka sa medyo madilim na parte ng buhay mo, kapag solid yung suporta ng pamilya mo, Opo, grabe. malalampasan mo lahat. Malalampasan mo lahat. Kaya nga sabi ko, pag pala may napagdaanan, huwag mo nang banggitin na, ikaw kasi, pag sinisi mo Wala lang nang sisihan. Oo, Opo, walang pag sisihan. sinisi mo lang, ikaw kasi, ba't mo kasi in-upload? Ba't mo kasi ganyan yan? Parang lalo kang, Masira yung ulo. opo, sila wala kang maririnig. Parang chill-chill lang. Parang, Chill lang. ay, Okay. chill-chill lang. Hindi naman yan sobrang Kasi di ba parang, syempre nakita yung katawan. Parang, ba't kasi in-upload? O taray, ganyan, nakita yung mo. Parang, Ang bait naman nila. opo, sobra. Pero alam mo, naniniwala kasi ako, lahat ng pinagdadaanan natin, preparasyon yan sa susunod na mangyayari sa buhay mo. Malamang itong malaking pagsubok na ito na pinagdaanan mo, may maganda kasing kapalit ito eh. So hinahanda ka muna. Laging ganun eh. Minsan dadaan ka sa masakit. O bago mo makuha yung, pag binalikan mo, kaya ako pala Opo. pinagdaanan ito kasi mangyayari pala ito. Hinahanda pala ako para dito. Hinanda pala ako sa to nito. Ayun, di ba? So ngayon, sabi ko nga, okay lang Lord na pagdaanan ko to, ganyan-ganyan. Basta, kasama siya. Parang, basta healthy kami, parang kaya namin lampasan yung mga problema na yon. So, mas naging strong ako. Parang kahit anong, siyempre sa banda-banda yan, wag naman muna. Pero siyempre may mga darating at darating na problema. Pagsubok. Parang kaya mo na lampasan.